So yun na nga guys, papunta kami sa Bicol International Airport kung saan ihahatid namin yung tita ko. And syempre, gagamitin ko na din na opportunity to para makita guys yung Bicol International Airport. Kasi first time ko din guys pumunta sa Bicol International Airport. So actually, kaka-open pa lang niya. So tara, samahan nyo kami guys, libutin natin ang Bicol International Airport. Hello! Kita din na galon. Ito guys yung Bicol International Airport. So ayan, napakaganda at napakalaki niya. So pupunta kami ngayon guys sa waiting area. So dito muna namin hihintayin. Then ituturo ko muna kayo guys. Papakita ko sa inyo yung waiting area ng Bicol International Airport. Dito muna kami guys maghihintay. Ayan. So
So habang naghihintay kami guys, itutur ko muna kayo sa labas. So lalabas muna tayo guys. Ilibutin natin yung Bicol International Airport. Since bago pa lang to guys, hindi pa siya masyadong medyo may mga hindi pa masyadong tapos. Pero napakaganda na guys, napakalaki, tsaka sobrang lawak na guys. So ito yung parking lot sa likod. Ayan, so malawak yun guys, no? Hanggang sa dulo pa yan. So, lilibutin muna natin guys. So, papakita ko sa inyo. Punta tayo dun sa pinakaunahan. Para makita natin kung gaano ba siya kalawak. So, libutin muna natin. Napakaganda guys ng view dito. So yun, nakikita guys yung mga bundok-bundok dun sa part ng Kamalig. So isang tourist spot din yun. So ayan, naglalakad ako dito sa side to guys ng Bicol International Airport. So konti pa lang dito guys yung mga yung flight. Kasi bago pa lang. So yun, may papakita ko sa inyo, may aeroplano na nandun. Yung dalawa na nandun. Ayun. So ayun, papalik na ako guys dun sa waiting area. So ito, malawak pa to guys, no. Sobrang lawak ng Bicol International Airport. Tsaka napakaganda pa. Medyo malayo-layo yung napuntahan ko kasi inikot ko guys yung Bicol International Airport. Doon ako sa kabila kanina. So ngayon pabalik na ako guys sa doon sa kila tita habang hinihintay namin. So yun, umaga pa lang kasi kaya wala pa masyadong tao. Umalis kami sa bahay mga 6:30. Ay, napakaganda guys. Bye, tita. So yun guys, pa-uwi na kami guys. Hinatid na namin si tita. So that's all for today guys. Thank you for watching guys. Bye.